Alam mo, ang dasal ko Hmm. talaga, ang malumanay 'no, sana ano, kasi ano na, 2021 na at maraming na sa'ting nagse-celebrate ng anniversary ng pandemic. Happy Anniv Pandemic! 'Di ba? Para tayong nag-aano, yun yung dasal ko na sana hindi tayo reply 1988 is reply reply Replay. 2020, replay 2020, 'di ba? Ano lang, parang people Hmm. try their best naman, everyday pero it's heartbreaking to see na wala nagbago sa atin, eto pa rin tayo, parang day one pa rin, 'di ba? I don't know, I mean siyempre it's a Mm. nationwide issue, wala naman tayong masasabi na makakatulong right now, but we're part of the community, we're part of the citizens, and ay ano lang, sana all nakaka-move on sa pandemic, 'di ba? So, yung mga ano natin, mga resources natin, 'di ba, nade-deplete din naman 'yan. Tapos siyempre bumabalik na naman yung yung stress level ng ating mga frontliners. Alam mo 'tong COVID na 'to para siyang malaking test na walang nakakapasa, gigigil na ako. Pati yung vaccine kahit nandiyan, alam mo feeling ko dahil ba sa vaccine na nandiyan naging pabaya tayo, naging complacent yung mga tao. Although vaccine doesn't really guarantee immunity naman, 'di Hmm. ba? Saka ano, eto pa yung isa ko napansin, ma'am. All of us Hmm. started this year, siyempre parang ano, we're wearing mask, 'di ba? Dala-dalawa pa, face mask saka face shield. Oo. Pero in a way, we're also wearing a mask na figuratively kasi parang hopeful tayo pero alam mo nalalabuan din ako sa direksyon. Parang one side for me, career-wise, parang, Oo. okey. Okey. Hindi na siya exciting, hindi na siya di ko na alam parang saan tayo papunta, gano'n. Ayun lang, ano din, kahit naman nakakalabas-labas tayo, Yeah. wala, kailangan mong maging aware, may fear pa rin kahit papaano, kailangan mong i-alcoholize everything, no? Kailangan mabuhay at magpatuloy. Naawa nga ako, kasi tayo we have the privilege to work sa Yeah, bahay. oo But nga, eh. the others na wala, mamamatay din sila kung mag-stay sila wala silang makain or Hmm, risk na lang nila yung chance to go out. Pero at least yung family members nila mapapakain mm. nila. Ako I rarely well, going back to our situation na lang, so sad. I rarely go out din naman and ano, I think most of us mabibilang sa daliri kung kailan tayo lalabas, especially 'pag hindi naman grocery or hospitalization concerns. There's ano, really limited yung galaw natin. Ang dami sa'tin puro screen na lang yung kaharap. Yeah, true. Mga bata, online schooling. Tayo laptop screen for work, for leisure, TV screen, 'di ba? 'Pag manonood tayo. Tapos kapag makikipag-communicate tayo sa ibang tao, mobile screen naman. So parang everywhere you go, flat na Mm. lang yung flat surface na lang yung kausap mo. Tapos ang hirap 'pag lahat kaharap mo gadget. Ang sakit sa mata, tapos parang feeling mo hindi naman gano'n ka-solid yung naging conversation. Alam mo Mm. 'yun, parang ewan ko kung nafi-feel mo 'to, pero dati sa isang araw nakakalabas ako, pero pag-uwi ko sa bahay, ang dami ko pa ring magagawa sa 1 o 2 oras. Parang kaya ko pang mag-go, go, go. Pero nito, parang isang araw lang ngayon, parang feeling ko midday pa lang pagod na ako. Parang wala na akong kayang gawin after work, wala na akong gustong gawin, gusto ko na lang humilata, pagod na ako. Parang Mm. gano'n. Parang dati physically nagagamit mo yung energy mo, ta's may physically okey ka pa din, hyper ka pa din pag-uwi mo. Partida may biyahe ka pa nun, pagod ka rin sa biyahe nun, Pero Oo. ngayon parang nasa bahay ka lang and all, pero pagod ka na kahit hindi pa tapos yung araw mo. Ewan ko, ako trabaho na lang, plakda na. Wala na akong energy for other things. Galing 'no? Na-realize ko lang yung parang iba yung power ng mind kasi nga dahil nandito lang tayo, 'di ba, yun nga, you're not doing anything else, wala tayong Yeah. physical movement and all, naapektuhan din yung yung body natin, apektuhan yung energy natin. Kasi kung lumalabas tayo dati, parang bawat parte ng katawan mo kumikilos. Eh, ngayon utak na lang, saka daliri, 'di ba, Yeah. mata, yan na lang. So, wala lang, galing lang. And honestly, itong long term natin na withdrawal from society, na mapapa-realize ka lang din na no man's an island talaga. Kahit sabihin mo na ano ka, introvert ka, 'di ba? Mm. Yes, there are people celebrating na yes, 'di na lalabas, wala na akong kausap na iba, pero you still Yeah. need people, you still need relationship kasi we're relational, 'di ba? At kahit Hmm. na andiyan naman yung Zoom, Messenger, WhatsApp, kahit ano pang ginagamit natin, habang Yeah. tumatagal it's not the same anymore. Alam mo na may times nga na I think sunod-sunod yung event, sunod-sunod yung meeting, Oo. ganyan. Alam mo yung
pagkatapos ng isang event, sinarado ko yung laptop, yung pinatay ko lahat, tapos pumunta ako sa labas, tapos tumulala, Akala ko tumula. tuma paano ba 'to? Tumunganga, yun na lang, yun na lang. Tumunganga lang Tumula? ako. Ah, As in, parang gusto ko lang makakita ng sasakyan, gusto ko makakita ng bituin, gusto ko makakita ng ibang bagay, gusto ko makita ng oo, pusang kalye, alam mo yun, parang gusto ko makita ng ibang bagay. Puro na lang totoo. screen. So yun, iba pa rin and alam mo nakaka-miss kahit nakakainis nga, kasi I think start of this year medyo kahit papaano nakakalabas na ako Hmm, personally once a week, hindi pala once a week, weekend. Mga weekend nakakalabas naman na kaso nagkaroon na naman tayo ng lockdown, I think aha. recently, 'di ba? Pero yung isang nami-miss ko at honestly ngayon hindi ko na talaga siya magawa, yung spontaneous na yayaan. Mm. Parang wait lang guys, wait lang Tagaytay, wait lang. Shout Isang out taon sa nating ano, paplanuhan. oo, shout out sa mga nagyayaya, hello pads. Ayan, parang, Tagaytay, teka, kailan? Kailan? Kasi medyo kailangan ko ayusin yung buhay ko. Gano'n na siya, kasi medyo alam mo yun, especially Totoo. with the lockdown nangyayari ngayon, you cannot plan bigla-bigla, 'di ba? At saka mga yayaan ko yun Tagaytay, 'di ba? Yayaan din ng Hmm, girl beach. Beach! dagat, dagat, 'Di dagat. ba, ang dami na rin. Parang I could see people na nakakalabas-labas na rin naman. Pero alam mo 'yun, ang nakaka-miss yung labas lang, wala ng problema. Wala ka na ibang iniisip, go lang, 'di ba? Parang ngayon ang Talon dami mo lang. ay, Oo. nakaka-miss 'yun. Saka ito siguro yung isang na-miss ko din, 'pag Sundays, ayan, siyempre we're from the church, yung tambayan after ng Sunday service na alam mo 'yun, walang Hmm, walang curfew. May curfew na ngayon. Walang curfew, tambay lang, usap lang, 'di ba? Tsaka yeah. 'yun sa siguro dami kong shoutout, 'di ba? Shoutout sa Pasay Singles na community dahil yung mga biglaang pares, ayan, nagpapares kami dati bigla-bigla. Tapos mag-a-announce na lang meron na sila, hindi, joke lang. Shoutout kay Junine. Nag dun sila nag-announce, ayan, sa Paris. Ayun, ayun, ma'ams. Ikaw ba, may mga nami-miss ka pa ba? Ka-relate. It's definitely not the same as before. Sa'kin Hmm. super surreal pa rin, eh, na buti nga ikaw nakakalabas-labas, eh. Parang dito talaga, kasi wala na akong malapitan dito kasi yung friends ko nasa Manila, so wala, dito lang ako sa Cavite. Oh. Kru. Pero regardless, parang super surreal pa rin sa'kin. Pakiramdam ko nasa February 2020 pa rin ako. 'Di ba April na, summer na, kaya Mm. naka-floral na ako today, 'di ba? Nakaka-miss mag-commute. Yung kapag alam mong hindi ka poproblemahin ng tao kapag magkikita kayo kasi marunong kang mag-commute, marunong kang mag-public transpo. Ngayon, sino may kotse diyan pasabay naman. Totoo. Nakaka-elongate ng process. Tas ang hirap talaga, ang hirap. Tapos ang nami-miss ko palalo, alam mo yung kapag may labas, may gala kayo ng kaibigan mo, tas nagme-meet up kayo ng hating gabi sa McDo, yung katabi ng mga bus station, yung mga Oo. van. Tas 'pag long weekend, akala mo sa McDo 'no, dun sa may tabi ng terminal, akala mo talagang magkakasama lahat ng Blockbuster. tao, oo, kasi walang maupuan, puro bag na malalaki. Grabe, Mm. nakaka-miss. O Kailan alam mo kaya ulit? ay ewan ko lang, moms, pero alam mo ang isang na-miss ko, hindi lang yung gala, yung mga taong kasama mo sa gala. True. Mas yung nagpapasaya, nagpapasaya sa gala. May Saka dalang chichirya. oo Charot. naman, kanya-kanyang baon 'to, 'di ba? Oo. So, alam mo na rin Luis ha, 'pag natapos 'tong pandemic na 'to, ise-send ko sa'yo yung details ko, pasabay na ng pa-book Book na tayo sale. ng seat sale. Oo. Oo, pati yan mga seat sale na yan nakaka-miss. Ganito Hmm. na lang yung buhay natin, throwback na isang major throwback na lang. Ay, buti pala may naimbak tayong memories to look back then ano. Hmm. Pero sana moving forward meron pa rin sana tayong new memories 'no. Meron Pero 'yan. anyway, I wonder kung may energy pa rin tayo after this Great Depression na nangyayari sa paligid natin. Well, wag muna tayong advance mag-isip kasi hindi natin alam kung hanggang kailan itong quarantine na ito. Aru!
Aigo. Kaya, kaya tayo nag-reminisce kasi today we will talk about our life in isolation. Happy lockdown anniversary! So, nung March pa yon pero happy lockdown anniversary, kung ano man yan. Ito na lang yung celebrate natin monthsary, no? Pero nag-isang taon na tayo naka-community quarantine as a nation. Mm. Sad. Well, my name's Louise. And I'm Demi, and you're listening to Same But Better Podcast, episode 18. You are listening to Same But Better Podcast, where we examine what the world calls good about career, romance, pop culture, and anything under the sun. We are no experts, but we deal with things you most probably are dealing with too. As we go through life, let's see how everyday can be same. But better through the lens of Christ's love. Imagine, we woke up one day, tapos hindi na tayo pwedeng lumabas. Just imagine, we can't meet our friends like before. Parang, kinabukasan, uy, guys, canceled kasi lockdown eh, unahin muna natin survival. Parang ganon, parang biglang we have to detach to people. And hindi lang siya detach na transitionary Poof! One day, lock mo yung Yeah. bahay mo, bawal ka lumabas. Ganon lang siya eh. Although yes, merong Zoom and all, di ba? Pero sabi mo nga, screen pa rin yung kausap mo at the end of the day. Tapos, wala kang bagong memories na nagagawa. Kasi, puro chika lang yun eh. 'Di ba? Kaya masarap gumawa ng activity na physical kasi alam mong you're banking on new memories. Pero kapag puro Yeah. nag-uusap lang, Krok, krok, ang hirap. Oo, ang hirap. Wala ng topic. I remember saying this to my friend. So, hello, Renee. Ayan. Sabi ko sa kanya, I feel like I'm living my life. Parang I'm on the outside looking in. Kung baga, dati I feel like I'm the main character of my life. Parang ako yung nakaka-experience ng lahat. Pero now, ngayon pakiramdam ko, audience na lang ako. Tiga-palakpak Oh. kapag may happy news, tiga-congrats sa mga may milestone, tiga-react ng sad face kapag may something negative or may namatayan. Yes. Parang dati I'm outside. Ngayon parang I'm inside just staring at what's happening outside. So, I don't know. I feel like everybody somehow feels like that. And this community quarantine, it brought us great emotional stress because of the relational isolation. Grabe. Lalim na. Oo nga. Duktungan ko. Nakakalungkot lang. Nakakalungkot lang kasi ano ba, it reveals lang din more of who we are as a people, 'di ba? Na kailangan talaga natin ng isa't isa. You can't say na you'll be fine on your own. We really need one another. Even even sa routine natin, 'di ba? Baka karamihan sa atin naka-autopilot na lang din, yung meron na tayong Right. matik na gising, bangon, trabaho, toothbrush ganyan, 'di ba? Tapos parang for the first time in a long time, parang walang nangyayaring bago, pero ang bilis nung takbo ng panahon. Laging sinasabi ni mama yan na ang bilis ng araw. Sabi ko, "Wag mo na ngang sabihin." Kasi kasi parang Lungkot. wag na nga natin pansinin kasi ewan ko, parang the more mo siyang pinapansin, the more siyang bumibilis. Parang gano'n, na wala na ngang nagbabago sa paligid natin. Pumikit ka lang, Lunes na, pikit ka ulit, Lunes na ulit, 'di ba? Parang lumipas na yung isang Oo. linggo. Isang So, linggo na yun. grabe 'no, tingnan mo tayo ngayon 'no, kung walang kalendaryo baka 'di na nga natin alam anong petsa na. 'Di natin alam isang taon din nakalipas, 'di ba? And when we look back, wala rin tayong masyadong maalalang significant sa memory natin na ginawa natin kasi lahat nasa online, lahat nasa post na lang, 'di ba? And we're simply just going with the flow kung ano man yung mga routines natin. Siguro, ma'am, ano yung during this, since we're talking about isolation and all, meron ka bang unhealthy way in dealing with this situation, yung pagiging isolated? Pinag-usapan din namin 'to nung nung friend ko. Hello ulit, Renee. Napag-usapan namin ni escapism. Yung escapism, the meaning of the term, tendency to seek distraction and relief from unpleasant realities, especially by seeking entertainment or engaging in fantasy. So, malalim Right. siya pero hindi lang natin alam, hindi lang tayo aware, pero baka isa tayo sa escaping reality. Parang these days kasi, we go to fictional world. Yan. Like, yung mga araso-araso na yan, sarangheyo na yan, mga K-drama. We go to this fictional world, comics, manga, anime series, even reading books, yung mga novels, 'di ba, adventures or something, para lang makalimutan yung present. Kasi at least sa drama or sa fiction or sa story na gawa lang ng tao, alam mong may ending. Alam mong
may happy ending, may character development, 'di ba? Tapos alam mo rin na may sense kung bakit nangyari yung nangyari sa kanya. Mm. Ay, kaya siya may love life kasi nakita siya ni gan'to, kasi pumunta siya sa Paris or something. Alam mo may sense lahat, pero unlike sa reality natin ngayon, hindi natin tanaw yung dulo ng pandemic. Hindi Hmm. na nagma-make sense kung bakit nangyayari sa'tin ngayon. Unang-una, bakit ba nagka-virus? That's the question na hanggang ngayon parang, what happened, 'di ba? One day bigla na lang bawal lumabas. And I realized, nung pinag-uusapan namin yun, ako din pala binababad ko yung sarili ko intentionally sa fictional world para lang Mm. hindi ko i-confront yung loneliness. Kasi kapag wala akong papanoorin, aware na aware ako na nakatunga nga lang ako. Parang anong ginagawa ko? I'm Kaya. I'm still in my 20s. I should be going out and exploring these things. Pero Mm. why am I here acting like wala na akong energy or parang may apo na ba ako to be in this place? Parang gano'n. Wala. Sad. Escapism yung isa. Oo. Ikaw ba? What was your unhealthy approach pagde-deal ng situation natin? I think lahat tayo dadaan ng escapism at I mean, hello Netflix, Absolutely. Mm. hello YouTube, 'di ba? Madali, kasi isang pindot lang naman madali lang manood ng kahit sa YouTube yung mga TikTok, lahat 'yan. Oo, TikTok lalo vlog. na, 'di ba? Yes, Mm. naalala ko tuloy nung ano, sikat na sikat yung TikTok. Parang yung pinipigilan natin yung mga friends natin, "Girl, gawin mo na lahat, 'wag ka lang mag-TikTok." Pero ayun, pero ako di ko pa tinry. Hmm. Masabi lang, di ko pa tinry. Pero siguro yung isa, and I think na-mention ko 'to nung last time is ano, unhealthy way, when I tried to find comfort in online dating, 'yan. Oh. Turns out it's not that comforting, 'di ba? Kasi sino naman bang gusto na ano, nung una siyempre natutuwa ka, daming notification, dami mong kausap, tapos later on naiinis ka na. Parang ano naman ba mga pag-uusapan natin, kumain naman ako, malaki na ako, parang gano'n. Annoying. Annoying na siya, so hindi na siya nakakatuwa. Ayun, I think marami pa namang ibang aside sa Yeah, escapism and online dating, there could be other things that we can absolutely. also turn to, negatively na nagagawa ng isolation na to. Siyempre, dahil lahat naman online na gawa ng pandemic, and I think ano din siya, blessing siya and a curse, 'di ba? Kasi lahat naging Yes, accessible, pero ngayon, lahat accessible. So, ang ngayon, lahat nagagawa mo online. So, ngayon, I think most of us, we indulged in a lot of things, 'di ba? yeah. Shopee, Lazada, Zalora. Excessive. So, Oo. sumobra na tayo. I mean, may good ano naman, good amount, 'di ba? Foodpanda, GrabFood, yan, lahat ng food deliveries, 'di ba? Lahat ng mga sinusupport nating friends. Of course, we support our local friends, 'di ba? Support local. Pero everyday may na-order ka na. Breakfast, lunch, dinner, 'di ba? Ang dami mo ng pinagbibili. Oo. So, Binge neg watching, 'di ba? Nahiya na yeah, yung binge Netflix sa'yo. watching. Nahiya yung Netflix sa'yo, kailangan nilang gumawa ulit ng bagong series, naubos mo na. Malulugi na 'to sa'tin. Yeah, and ano, isa 'yun sa negative things na nadadala sa'tin ng isolation. We indulge in pleasure. Mm. Hindi na siya saktong ano lang, sa self-care episode natin, hindi na siya saktong pleasure lang, pero excessive na siya. The next siguro na negative thing that, we could be experiencing kasi isolated tayo, is nako-corrupt natin yung mind and our body. And alam naman natin, you're in the flesh, tapos you're in the gadget, wala nakakaalam ng browser history mo. So very accessible. Very accessible yung mga materials. For example, materials na may ano, pornographic materials. Wala naman Mhm. nakakaalam 'di ba? Mhm. Yung Call of the Flesh, Lust, 'di ba? And even Yay. self-pleasure in a way na you're doing things na hindi mo naman maiisip. Ngayon lang na isolated ka. You corrupt the mind and the body because of Mm. isolation. Wala kasi nakakakita eh. Oo. Isa pa ano, dahil nasa bahay ka lang naman, ta's especially karamihan nag-transition to work from home. So, okey lang mag-extend, 'di ba? Parang trabaho mo na lang. Computer shop lang. Oo, Extend po. parang extend po ako 2 hours, 'di ba? Parang since wala ka namang gagawin sa bahay, parang yung Hmm, mindset mo, gawin ko na lang din, magtrabaho na lang din ako, wala na ibang gagawin, eh. So ngayon, na-o-overwork din yung body mo, yung mind mo, 'di ba? And hmm, then you'll say na nakaka-stress, nakakapagod. Pero though there are reasonable reasons naman, 'di ba, to extend, sure. Pero alam mo yung limit mo. Alam mo 'yan, sis, alam mo 'yan, oo. 'di ba? Alam mo kung hanggang saan lang tayo dapat. Pero 'yun, the isolation has also cost us, parang a license or excuse. Mag-work na lang tayo dahil wala naman tayong ibang gagawin. Para kasing ano, ako din minsan nararanasan ko 'yun, parang wala naman akong gagawin, maging
Unahin Mabuting ko na lang yung empleyado. work ko, oo. I-advance ko na lang yung work ko bukas. Tapos ang aga ko matatapos sa work. Sige, okey lang naman, wala naman akong gagawin, magwo-work pa ako. Parang gano'n. Kasi you Yeah. want to find something to pour out your attention, eh. Kasi ngayon Hmm, wala, there's nothing except Netflix. Kaya ka puro Netflix, basa, puro basa, work, puro mm. work, or mga other corrupted activities. So parang ang hirap kasi limited lang yung magagawa mo in isolation. And I agree, we work too many hours kasi wala naman akong gagawin, eh, quote Yeah. unquote. And kabaliktaran naman nun, we can also procrastinate. Mamaya na lang, flexi hours naman kami. Sige na, Yeah. hindi naman urgent 'to, ganyan. Procrastination na kasi kabaliktaran naman ng working too many hours. Siguro nanonood ka ng Netflix, busy kang Habang busy nagwo-work. kang ano, oo. So parang wala ka ring nagagawa or nade-delay yung gagawin mo. Shout out sa mga estudyante. Kasi I think sila yung medyo medyo mas nahirapan talaga sa Yeah, transition dahil wala step naman up. talaga tayong online school na ano 'di ba, platform. So ano, madali talaga mag-procrastinate for them. And for us na working dahil nga flexible, puwedeng alam mo yun, wag na lang magtrabaho, mamaya na lang and it Hmm, ruins your body clock, 'di ba, in a way. Especially yung ano mo, parang ewan ko, the way you work, 'yan, yung ethics mo din, 'yan, medyo na-disrupt na tuloy siya, parang kailangan mo tuloy siyang i-rearrange. Another thing, ayan, we also overthink a lot of things, especially online. Makakita ka lang ng rising cases, 'di ba? Yung anxiety mo through the oo. roof, 'di ba? Parang nagpa-panic tayo minsan. Eto pa, yung napansin ko lang, yung mga people, well, anyway, we all know this naman. Ano? Mahilig natin mag-comment, ang OA na sa comment. Ah, Parang minsan ang ganda mm. nung post, 'pag may nakita akong post, informational, okey naman. Pagtingin ko sa comments, winawalang hiya pa rin. Parang, ano ba people? Divided Parang kasi, eh, 'no? Divided tayo, sobra, eh. sobra. At saka ano, parang ang hirap ng mag-post ngayon na wala kang ma-o-offend, na wala kang alam mo yun? Yes, So ayun lang, parang nag-o-overthink na ba yung mga tao dahil wala silang mapag-isipan. Wala silang ibang magawa, 'di ba? wala So kang ibang magawa, oo. grabe. Tapos wala, isolation talaga kapag mag-isa ka ano, eh, default 'yan. Gugulong-gulong ka sa kama ng ilang oras, 'di ka makatulog kasi ang dami na namang cases, bukas ganito na naman, cancel na naman lakad ko, ganyan. Dami na namang iniisip. 'Yan, tayo ngayon, ta's parang iniisip pa natin sa comment, 'di nga siguro ako gusto kasi lagi niyang lagi niyang dini-diss yung mga comments ko. O kaya yung mga gano'n kaliliit na bagay o kaya ini-skip niya yung story ko, ba't gano'n? Ano ba May anong problema investigation. mo? Oo, we overthink kasi wala na tayong there's nothing going on in our lives so that even the smallest things, we give Aw, meaning to them. yes. Kawawa naman tayo, grabe. Another thing is we listen to our inner critic. We become insecure, 'di ba? Lagi natin 'to nasasabi, social media. And the Yes. shining, shimmering, splendid posts of our friends and our batchmates and, yung mga groups niya. Okay naman yung mga groups, na-inspire naman ako yung magagaling magluto, let's eat pare, Come on, homebodies. shout out. Ang gaganda ng mga ang gaganda ng mga post nila, pero at the other Spectrum. spectrum, 'di ba? Side of the spectrum, parang naisip mo, wala kasi akong pera kasi ganyan, eh, kasi hindi kasi ako magaling, eh, kasi ba't kasi hindi ko 'to inaral 'to na may pagkakataon, eh, kasi ngayon lockdown na. Alam mo parang, "Oh, you wait lang." Yung inner critic mo, nagiging wild na siya, 'di ba? Yes. Kasi wala ka ring nakakausap na ibang tao. So that's one thing that happens is you become critical of yourself. You become Totoo insecure. 'yan, oo. Parang, "Ay, ang ganda ng post niya, gusto ko rin 'yan, gagayahin ko din." Mm. Tapos iko-compare mo ilan yung nag-react, ilan yung gano'n, parang ano lang, may gano'ng moments lang din. Na-insecure, oo. Oo, siguro last na rin ano, I don't wanna use the word loosely kasi we've been using it loosely, but Yeah. it is really depressing 'no, nakaka-depress siya, in a sense na parang feeling mo wala na bang mag-aalaga sa'yo. Parang uncared ka kasi lalo na siguro I think there are people na lalo nung lockdown 'no, nung simula parang mag-isa lang sila sa bahay, wala silang kasama, Oo, 'di grabe. ba? Parang nakakapraning. I mean, thankfully for us 'no, Luis, kasama natin yung family natin. So, kahit papaano we're here. Pero pagkasama mo na yung family mo ng ng Matagal. consecutive day, consecutive months, parang wala na po Me bang iba? alone. Ano ibang dadating diyan? Pero yun, nakakaano lang siya, parang alam mo yung feeling na parang may malaking dark shadow na unti-unting kino-consume yung life mo. Oo. Ta's ikaw gusto mong umiwas pero dumadating yung point na
Sige na nga, parang gusto Take ko me. take me, wala na, parang wala naman ng gagawin, wala naman ng point, nandito ka lang rin Oo, naman. So, oo. papakalamon minsan sa ano, eh. Hindi ito yung depressed na ginagamit natin prior to pandemic na parang, "Ay ang sad, nakaka-depress naman." Hindi siya gano'n, depressing kasi there's really no hope in sight for many of us. Yeah. There's really no hope in sight. You cannot place it on vaccine, you cannot place it on the government, you cannot place it on your work, you cannot place it in anything else. Kaya parang iniisip mo, ito na kaya yun? Is this Is is this this it? life? Oo, what did I live it right? Parang gano'n. So parang, yeah, it's depressing. No, and we feel these things. Isolated tayo. Nawawalan tayo ng accountability din these days. Hmm, We may think na, ay, okay lang gawin 'to kasi wala namang effect or wala namang makakaalam na wala walang namang magju-judge masasaktan. sa'kin. Oo, wala namang magju-judge sa'kin if mali 'to or tama kasi wala namang apektado, wala namang nakakakita. But we hear these lies the loudest when we're alone, 'di ba? Mhm. At these times, ano nga ba yung sinasabi ni God about us being by ourselves for most of the time? So siguro I just wanna share din, like ulit na natin 'tong ine-emphasize that we are relational beings. Relational relationships, hindi lang romantic, ang mga listeners natin puro ang top kasi natin ng mga episodes, mga romance and relationships. Pero Heart, heart. when we see relationships here, relationship as in with another person, concerning another person, 'di ba? Mm. God designed us to be in relationships. Kaya nga sabi ni Jesus, the ultimate commandment is to love God, love your neighbors, 'di ba? In Genesis 2:18, it is not good for man to be alone. So parang alam ni God na we need to find people that we can connect with. And ang hirap ngayon maghanap ng real people to connect with kasi it's either you will think na ay abala lang ako kasi wala namang siyang kailangan sa akin, ako lang naman may kailangan sa Hmm. kanya, makikinig siya sa akin kasi online lang, pwede ring habang pinapakinggan niya kung may call kami, nagwo-work lang siya, di niya naman talaga sincere na napapakinggan yung sinasabi ko. So parang ang hirap mag-connect but we have to intentionally do it even if it's hard, Yeah, 'di ba? I agree, I agree. Ano siya, parang, kahit with this pandemic, you cannot stop the relationship to continue, eh. Yeah. Sure there's hindrance, pero it will still continue. Yes. And another thing 'no, parang, just to encourage us talaga kasi tayong lahat 'to, eh, nandito, eh, wala namang spared sa'tin sa pandemic, eh. Mm. God wants us to ano, to receive encouragement din from others. So, paano tayo makaka-receive ng encouragement sa iba kung hindi tayo intentionally building the relationship, 'di ba? Correct. So, favorite natin tong verse about community. Yan, sa Hebrews 10 chapter 24 to 25. Let us consider how we may spur one another toward love and good deeds, not giving up meeting together as some are in the habit of doing, but encouraging one another. So, ang ganda lang no kasi yung parang tingnan natin ano yung nakapaligid sa'yo ngayon. Kung ay sure lahat tayo nasa isolation, but what are you putting around yourself? Meron ka bang group of people that you can actually Yes. receive encouragement from? Or baka puro ano lang, puro nakaka-depress lang din yung sinishare sa'yo, di ba? So, siguro I would like to take this opportunity to wow, nag-invite. I mean, if you're listening and you wanted that kind of group, that small group that you can join in, maka-receive ka ng encouragement, maka-hear ka ng word ni God, Yeah. 'di ba? PM niyo lang kami. Tara We'll na. connect you. We got you, 'di ba? I mean, this pandemic highlights din talaga yung importance ng community, yung importance ng Mm. relationship. So, it's hard. Lahat tayo we're going through this, but ang galing no kasi even in the word of God, he doesn't want you to go through it alone. That's why he Mm. through love, 'di ba? We can love one another in the sense of community, and we can encourage one another, and we can go through this season, this pandemic na matagumpay. Yan. Yeah. Naalala ko lang yung kanta, yung "We're all in this together. Ay, oo. Together, Ay, together." wag na, tama na, tama na. Pero may Kumanta ka naman. nainis ako dun. May tama, tama, tama. Kumakaraoke na naman si Luis. Pero siguro lang din, remind ko lang din 'to, power Mm. of consistency. Sometimes kasi parang, may days tayo na we want to be close to God and then may days na ayaw, if you know what I mean. Siguro favorite ko 'tong line na sabihin sa mga taga-shoutout ulit. Ang dami kong shoutout ngayon 'no. Shoutout Shout ulit out. sa mga Pasay Science, woohoo! Mga students and volunteers, hello, hello, hello. Ayan, so ang favorite ko sa kanila sabihin, "On days you don't want to, all the more that you have Do to." it. On days Yeah. na ayaw mong mag-church online, kasi online 'di ba? Yung All the more that you have to.
On days na ayaw mo mag-pray, all the more that you have to. Kasi yung isang araw na umiwas ka, sunod-sunod na yan. Pero yung isang araw na mag-continue ka na kay Lord, 'di ba? Tuloy-tuloy din 'yan. So 'yun lang. Mm. 'Yun lang guys. PM lang if you want to be part of a small group that encourages one Ah, another. Yes. kayo lang naman ayaw niyo mag-message sa amin, eh. Tampo. Nakatawa na kami sa ilong mo. Sa ilong nagsasalita. Anyway, pumuyok pa ako. Yeah, that's right. Encouragement from others. Hindi mo yan makukuha sa sarili mo. Kasi usually, kaya kailangan mo ng ibang tao, nabablind ka na eh. It's either loneliness, di ba? Siguro pag nagkaroon ako ng jowa, magiging okay buhay ko. Hindi. Hindi. Kailangan ng encouragement ng ibang tao. Hindi online dating ang sagot sa kalungkutan. Siguro Correct. kapag gawa ako ng story or something, magiging, ay hindi. Kumunay ka sa ibang tao, wag kang mag-solo dyan. Siguro last na, gusto ko idagdag, is that meron namang kind of being alone that is healthy, Yeah. actually. Hindi siya isolation per se, pero we call that solitude, 'di ba? Yung you Mm. enjoy that kind of being alone with yourself and sana with God. I just wanna read yung sa nangyari sa buhay ni Jesus. He sets a time and a place. After niya makipag-relate sa maraming tao, he really goes to a place para sila lang ni God. Siya lang mag-isa and si God yung mag-usap. Mhm. 'Di ba? In Matthew 14:23, after he had sent the crowds away, he went up on the mountain by himself to pray, and when it was evening, he was there alone. So, yeah, it's okay to fellowship together, pero mayroon talagang kind of aloneness na Mhm. kailangan din ng spirit mo or ng body mo. Kasi hindi lang to introvert yung nakakaranas nito yung kapag sobrang nakipag-socialize ka, parang may time na ayoko na muna lumabas. Yeah. Ganon. Gusto ko mag-recharge. Bakit? Kasi your soul, program talaga siya para mag-recharge kay God eh. So that's why you really have to, yung overflow lang talaga yung binibigay mo sa ibang tao. But you'll never get that overflow without meeting God first. And the third point here is God meets us when we're alone. We can commune with Him and hear Him better kapag Mhm. yung full attention natin nasa Kanya. Hindi sa loneliness, but alone with Him. Ayun lang. So, all Aw. of these things, short lang to, no? But isolation, hopefully, hindi na isa pang taon, hindi na another 365 days Mhm. of darkness. Of darkness. But I hope na habang andito tayo, let's still try to enjoy, not just endure. Pero siguro dun sa mga walang choice kundi mag-endure, I hope na you lift up even that quiet endurance that you're doing right now. Kasi Mm. God sees that. He doesn't he didn't send you out just to be eaten by wolves. So Yeah. be Oo. strengthened by him, with him, trusting him. So Yeah. Saka yung ayun endurance na lang. 'yan, 'di ba, yung Mm. endurance na 'yan, God can replace that with joy in the end, 'di ba? Lahat naman ng ano natin, anong tawag dun? All of our work hindi ko na maitawid. All of our work, not in vain. Kaya mo yun? Kaya ba? Oo, mukhang natawid mo naman. Okey, Barok ayun. lang, oo. Ayan. Alright, so yun, dahil nga sa mga isolation na 'to na napag-usapan natin, Ma'ams, baka naman may ma-share ka pa na ano, na practical tips naman na puwede nating maibahagi sa mga nakakaranas ng kanilang May loneliness. bahagi. Ano 'no, hindi rin ako okey, charot, hindi. Usap Mali tayo, usap tayo. mali yung ibinahagi, eh. Hindi siguro personally, responsibility natin na mag-establish ng routine and change it from time to time. Kasi ako ngayon, I operate by routine. Yes, sometimes autopilot helps, pero Yeah. sana din, we have the command over our routine. Hindi yung routine enslaves us. Alam mo yun? We Oh, use the nice, nice. routine, we use that routine kasi alam natin na it will help us go through the day na hindi hindi tayo weary sa time. Mhm. Hindi pa rin tapos 'to. Kasi routine ka na, sanay ka na, eh. Alam mo yun, may body clock na alam na ito gagawin, yung mind mo ito na yung naka-mindset, ganyan. Pero I hope na when it becomes dull, you know Mm. how to shake it up. Hindi ka Shake it dictated up. by the routine alone. Shake it up. Sorry, naiyak ako Sige, bigla, ako lang? naiyak ako bigla. Nagkakakanta ka rin diyan, eh, ano? Ayan, so yun, that's what I do. Sometimes paggising ko sa umaga, parang minsan nagwo-work ako tas breakfast or minsan breakfast muna bago work. I mean, that's so simple, pero sometimes feeling ko lang ayoko maging robot today. I feel Mm. like this has been so dull and monotonous. Yes. Siguro second is yung old dreams mo before pandemic na medyo hindi mo siya magagawa ngayon. Kasi pandemic and all. Siguro mag-try kang mag-envision ng short-term dreams and goals.
yung magagawa mo sa pandemic. Kasi kung hihintayin mo matapos yung pandemic ta's mag-isa ka ta's parang feeling mo, "Paano na yung pangarap ko and all?" Parang wala ka talaga ng hope, eh. In your isolation, you will really lose hope. But Mm. if you can find a way to still express your creativity, your passion to something that's much more achievable even when you're alone, Yes. then you're actually exercising, healthy time with yourself. What Hmm. else? Wala na akong masasabi kundi exercise. Minsan nagpapawis ka, minsan kahit sa bintana lang yan ilabas mo yung ulo mo, ganyan. Nag-e-exercise ka, Maglakad-lakad. ma'ams? Once a week, pero nagsimula lang ako last week. Congrats, congrats. Akala mo regular na, Progression, eh. progression, not perfection. Yes. So, tingnan natin. Pero in fairness, nung isang araw sabi ko magva-vacuum nga ako, parang gusto ko lang maingay ta's gano'n ako ng gano'n. Sabi ko, therapeutic nito, grabe, therapeutic. Pero hindi ko siya ginagawa on the daily, So parang sometimes do something that will exhaust you and pagkagising ko kinabukasan ang sakit ng muscles ko. Sabi ko, na-miss ko 'to, parang feeling ko umakyat ako ng bundok. Ayun, yun lang for Galing. me, the 3 advices: exercise, change your routine from time to time, have short-term goals and dreams while you're in pandemic. Ikaw ba? Wala wala pala akong maitutulong. Hindi Na ano, kumanta si ka na lang. kaya mo na 'yan, malaki ka na. Hindi ano din, medyo same, yung sa exercise, kung hindi I think for most of us na talagang hindi healthy buff, just try to move something. Like for example, ewan ko, ilayo mo yung mga bagay-bagay sa'yo para tumatayo-tayo ka. Yun kasi 'di ba may mga gamit ka na sa Ah, lamesa, 'di ba? Gusto mo yung phone mo na laging nasa tabi ng kama mo, ilagay mo sa kabilang lamesa para talagang babangon ka, yeah. gano'n. Parang pahirapan mo yung sarili mo ngayon kasi lahat online na. Tapos siguro yung isang tip ko din, lessen your online attachment. Um, Yes. sasabihin ko lessen your online attachment tapos may irerekomend akong movie. Panoorin niyo muna yung movie. Panoorin niyo muna yung movie, tapos na kayo Ah, mag-decide na mag-lessen kayo ng online attachment. And I think ano na siya, matagal-tagal na 'to yung social dilemma, 'yan. hmm, Ang ganda nun, eh. Most naman ng mga, most ng social media platforms natin are well and good kasi siyempre it connects all of us, 'di ba? yeah. But hearing it from the actual people that created it, yun naman siyempre yung front nun, yun naman talaga yung purpose nun. But on the other end, for them as developers, ang intention talaga is for you to continue staying online. In other words, for you to be addicted online. So parang Mm, galing lang na parang maging mindful ka lang, maging aware ka lang din of your online footprints, yung oras na kinukonsume mo online. So yes. kasi parang na-realize ko, hindi ako gumawa ng time study ha, pero na-realize ko lang like for example, kung Ah, titingin ako sa IG or sa FB like isang silip lang, it will take me the next 15 the to 2 next day. minutes. Grabe the next day. 'Di na talaga nababa. 'Di ba, tumingin ka lang ng isang post, titingin ka Yeah. ng isa pa, hindi ka na-sa-satisfy. So, tingin ka ng Hmm, tingin, 'di ba? Hanggang sa 30 minutes na nakakalipas or 1 hour. yeah. And then mapapaisip ka, ano yung puwede kong nagawa yung isang oras na nasayang ko dito, Oo. gano'n. Saka siguro isa if able, if possible, get a pet, mag-alaga ka. Ay, true, true. Mag-alaga ka, yeah, Therapeutic sila. para may mapasahan ka ng love and attention, gano'n. So, Tama. 'yun, I think marami pa tayong mga tips na mashi-share. I think marami pang tips na mashi-share ang mga nakikinig, ayan. Yung mga Yan. nanonood, I'm sure na meron kayong masasabing mga tips and tricks, comment niyo naman 'yan at baka gawin din namin ni Luis, why not, 'di ba? Kung effective sa inyo, malay niyo naman maging effective din sa'min aside sa exercise, 'yun lang. Sana. Hindi, pero ikaw 'di ba nagba-badminton ka like hindi man regularly, at least often, 'di ba? That's Oo, pero also exercise. that is Nga lang, exercise na may kasamang beware. kain after. So, ano lang siya, balance Exercise lang. pa din, exercise pa din. Balance lang. Tsaka naalala ko yung standing desk, parang Ay! nakakatayo ka, 'di ba? Hmm. Kahit hindi necessarily bumili ka ng desk for it, pero ipatong mo lang sa high place yung laptop mo na safe, 'di ba? Naalala ko sorry, last na, try niyong Ah, mag-squats habang nagwo-work. kakatamad. Try ko siya, wala lang, pinagod ko yung sarili ko Ano, tapos upo ka lang mala din naman after, 'di ba? Parang, mala sakit ng Kardashian na legs. ba yung form mo Siyempre hindi. diyan? Siyempre hindi. Pero hirap nun, Oo. planking nga lang ng 30 seconds parang, ano 'to?
Pero, ayan, sana hindi na shy type ang ating listeners. Sana, pengi namang advice, guys. Pengi namang advice dyan. Ayan, so we want to hear from you. Oo, ikaw, naka-eye to eye ko sa YouTube. O kaya kung hindi man sa YouTube, ikaw na nakikinig sa amin. Kailangan naming marinig ang iyong suggestion. Huwag kang Ayan. manakot. Wala nakakatakot ba? Hindi, kailangan na talaga nating marinig itong mga 'to, eh. Kaya send us a voice message or written message via email. Email nyo sa samebutbetterpodcast@gmail.com kung may kwento ka na inspiring o kaya may tanong ka na puwedeng sagutin namin, eh, di tanong mo. Okay okay lang tayo diyan, Mash. Okay lang, ito nadudulot ng Ayan. isolation. Ayun lang. O ayan, iwan na lang din kayo ng comment, okay, sa IG at Same But Better Podcast or on Facebook, that's facebook.com/samebutbetter. At 'wag na Okay po ka pa ba? kayong mahiya. Tayo-tayo lang naman 'to kada linggo. Tayo-tayo pa rin 'to. In our own little bubble. Ayan, Gaya. so uy, sa YouTube din, comment kayo do'n, guys. Nagtatanong kami do'n minsan ng mga questions sa comment section. Kaya wala lang, pansinin niyo naman kami. And then usap tayo. We want to be connected with you para hindi tayo isolated, right? So, para we know lang din if this episode is relevant for you, go lang, engage with us. Catch us next Monday here at Same But Better Podcast. Bye!